DMX 155. Ayan ang bumatak. Yan, kargahan po ito ng gasol o mga tank tank. Ayan ang humilan. So magpapalit tayo ng clutch lining. Siyempre, bago natin magpalitan ng clutch lining, kailangan muna natin tanggalin yung kanyang putres at saka tambutyo, tapos yung kanyang cover. Natin muna babaklasin kasi ayaw na niyang bumatak. Ayaw nang tumakbo. Puro tunog na lang ng makina. So, malamang niyan, sira ang kanyang clutch lining, sira ang kanyang clutch wheel at clutch hub. Siyempre, babaklasin mo yung crankcase cover. Ang kailangan mo sa akin ay 8mm. Yan. Pag nabaklas mo yung crankcase cover, makikita mo na dyan ang kanyang clutch lining. Medyo mahirap lang magbaklas ang clutch ng TMX 155, lalo na't may nakakabit na sidecar. So yan, kitang-kita nyo po ang kanyang langis, nagpuputik. And sigurado po ubos ang hub clutch dito kahit hindi pa namin nakikita. Yun! Yan po ang kanyang clutch lining. Yan, bearing. Tapos tatanggalin nyo po yung pinakangkat niya sa sentro. Tapos yung kanya pong oil pump, tanggalin po yan, oil pump yan. Oil pump cover, tatanggalin po rin natin. Yan po na may walang timing. Ibabalik nyo lang, tatandaan nyo lang yung bawat pwesto nung inyong binabaklas. Yan, kita nyo po, ubos po ang half clutch. So ayan guys, medyo nahirapan kami magtanggal nitong cover ng sa bomba. Pag mag-iimpa kayo, lalagyan nyo ng sa pinsya dito para hindi mabasag. Kasi number one, ito ay matulis mabasag pag pinalo mo, natitipak. So pag dito mo itinapat yung tornilyo, yan to, itong tornilyo to, lalagyan mo siya ng kalang doon pag dito mo siya impakin para hindi mabasag. So yan, advice ko lang sa inyo, o tip, para hindi mabasag yung kanyang cover, lagyan ng kontra dito. Sabi na nga ba, ubos po ang kanyang clutch wheel o clutch hub. Sureball na sureball po. Ayan. Ganto po talaga pagka slide na binipilit pa. Ito may dagdag na sirang nangyayari. So ayan, makita-kita nyo naman po ubos.
Ngayon, kung ayaw nyo mangyari sa inyo itong ganito, pag naramdaman nyo ang clutch lining na dulas na, magpalit na po kayo ng clutch lining. Yan, medyo lumaki po ang sira nito, nadagdagan po nito. Yan, ngayon palit po tayo nito, palit din ito, palit din na lang yung saka gasket. So, clutch hub set. Yan, replacement lang siya. Tapos ating gasket, clutch lining, original na ating clutch lining. Ito ang kanyang hub pressure plate. Yan, ito ang tatak. So yan, yan ang ating kakabit, bago na, saka ating bagong langis. Yan, ang ating bagong langis, Habulin. Yan, Caltex, maraming salamat sa Habulin. Baka naman. Ito nga pala ay clutch lining, plate, clutch lining, plate, clutch lining. Salitan nyo sila. So, dyan mo'y kakasa. Tapos, washer. Tapos, yan. Nut. Hassel nut. Tapos lalagay mo na ang kanyang clutch spring. Tapos lifter clutch or clutch lifter na may apat na tornilyong 6mm na gis ang kanyang ulo ng tornilyo. Yung paghahapit ng tornilyo ay salitan lang kasi may posibilidad na mabaak tong clutch lifter. Alalay lang kasi matigas ang spring ng TMX 155. Alalay sa hapit kasi may posibilidad na mabaak yan pagka hinapitan mo ng padalos-dalos. Medyo dapat sabay-sabay siya. Salitan ang hapit.
pagkatapos nating hapitan, lalagyan na natin yung cover niya. Hapitan na natin yung juice na tornilyo. Check nyo uli isa-isa. Kasi baka may nalilimutan kayong hapitan. Tapos kakabit yung cover. Tapos yun, okay na. Tapos na. Ang pagpapalit natin ng clutch lining at saka ng clutch wheel hub. Kakabit na natin ang kanyang cover. Ayan, tapos na natin ikabit ang kanyang clutch lining at clutch hub. Lalagyan na lang natin ng langis at natin ang tetes tingin. Ayan, DMX155. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka naman. Alam nyo guys, kung bago lang kayong manggagawa ng motor o bago lang kayong magbabaklas, mahirap po magbaklas ng clutch lining ng TMX155. Pare-parehas po yan, TMX155, Motorstar, Rusi, halos iisang klase lang po ang pagbabaklas niyan. Pero talaga pong medyo mahirap. Kung bago pa lang po kayo magpa-practice magbaklas nito, ang gawin nyo po, dalhin nyo po muna sa isang motor shop at saka nyo panoodin ang mga technique para sa susunod, alam nyo na po ang mga dapat gawin. So wag po kayong aasa muna sa mga video kasi may mga technique pong hindi napapasama dito. Ito po ay kaunting kaalaman lang at tutorial. Yun lang po at maraming salamat. Yan, atin na pong tetestingin ang kanyang motor. Tetestingin na po. Yo, dumadampan na po ang kanyang motor. Shout out sa nagpagawa, taga Barangay Sulip. Maraming salamat sa tiwala sa aming mga mekaniko.